At ayan na nga ang aftermath. What's up mga ante? For today's video, magpe-prepare po tayo ng handa ni Papa para sa kanyang birthday. Yes, ang request niya po is bulfat, kaya po ito, prepare na po natin. At syempre, habang nagpe-prepare tayo, hindi maiiwasang tikman ang ating ihahanda. Syempre, kailangan tikman mo natin. Tikman natin kung safe nga ba kainin nito. Ha? Charot. At yan nga, ilalagay natin ang ating kanin. Yes, ang ating kanin. Makikita naman yan sa video yan kung sino talagang totoong masipag. Charot na naman. At ayan lang sa tingnan nyo nagkikwentuhan. At ako naglalagay ng kanin. Yan, kwento lang sila ng kwento. Masaya sila nagkikwentuhan at ako yung masaya naglalagay ng kanin. At ayan, maglalagay pa tayo ng maraming kanin. Kukuha pa nga ako ng kanin dyan. Ayan na, kinuha ko na. At ilalagay ko na nga dyan. Yan, dabi natin ng kanin kasi nga kanin is life. Ayan, nilabas na ng ate ko yung cake at ito ang finished product. At ayan nga, sisimulan natin kumain. Happy birthday, Papa! Kain na tayo. Ayan na, kumakain na nga sila at ayan na nga ako sa video. Kakain na rin ako. Napakasarap nga talaga. At ayan nga, napakabilis nilang kumain. Ay, napakabilis pala ng video. Ayan. Kain po tayo. Ang handa nga pala ni Papa ay meron tayo syempre kanin. Hindi mawawalang kanin. Inihaw na hotdog, longganisa, pritong tilapia, liempo. Inisip ko pa. Meron din tayong buttered sausage. At ang syempre favorite kong kare-kare. Teka, alam ko meron pa eh. Teka lang ha, iniisip ko ha. Ay, may tosino din pala dyan. Hindi ko kasi natikman eh. At ayan nga, meron tayong pineapple juice ng kiwi. At ayan nga, may sax accessories pa nga dyan. Charot, nabaso lang pala. At syempre, meron din tayong Pepsi Zero. Yes, Pepsi Zero po yan. At ayan nga si Mama. At yung ate ko. At ang isa ko pang kapatid. Hindi pa kami busog dyan. At ayan yung baso kong pula. Yes. At ayan nga, paunti na paunti ang tao sa lamesa. Yan, kumakain pa rin kami. Ay, ako na lang ba? Ay, ako pa. Kumakain pa rin pala yung kapatid ko. Ayan. Hindi pa rin ata siya busog. Ayan, nag-picture pa nga ata. Ay, sorry, natakpan ng basong pula yung camera. Ayan, tinanggal na. At ayan, mag-dessert na po tayo. Ayan po yung mangga. Kinakain ko na po yung buto ng mangga. Napakasarap po ng mangga. At yan yung iinumin nila. Kung may nakikita po kayo sa video, huwag nyo na lang pansinin. At ayan na yung ate ko, nagpipicture na ng aftermath. At ako kumakain pa rin ng mangga. At yan nga, inanong ko yung uncle ko kung gusto niya ng mangga. Ayaw niya daw. At sa manggang nakain ko, ayan na yung maasim. Napaka-asim. Ayan na nga ang asim, di ba? Sabi nga nila, busog na ako. Sabi ko naman, hindi pa. At ayan na nga huling mangga. At dito na lang po. Anyong, anyong, anyong! At ako nga din pala nagtigpit na pinagkainan namin. Wow!